Yeah, welcome to my vlog. Ay, ako to pag last nga katong nakadaog sa Miss Universe nga kanang wala man ko nag-diet good mong nang ani na. Bito. Uy, kanang single pa ko ha, single. Oh, kisa to mga single sa diha. Willing to kuan. Maka-afford ako Willing to balay. grab, willing to grab, gab. 911, just 911. Ayu. Guys, good morning. Good morning. Kulu. Morning. Wai tahu. Excuse me. Hi. Good morning. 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 Mata na. Mata na. Morning. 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 At ito na daw ta. Ngayon si Ron Clark. Good morning, Alta again. Samot lagi kita maklaro sedikit. Torture gi kawayo din ba. Bitaw day 3 mo na ni among last nga adlaw diri sa Alta and kung sa to nahita po gabi. Grabe na jud ako pagkauwa to. Organizer! Of course, uy! Kinsa man na sila. Sila yapon! Yapon. Okay, so, ang Kaya Officers. Yes. No? So, this would not be made possible without the Kaya Officers. And of course, ang Popcorn. Headed by... So, sir, thank you kayo sir for having us here, no? Thank you kaayo. And let's all welcome our candidates in their production number. Starting off with candidate number 1. Ako na May gabi! Ay, nasa nga tabangan ito kay Wayla hindi si Joanna Carlota Colon. Magabi siya tanan and thank you. Thank you so much, candidate number 1. Let's have candidate number 2. Bawal may. Di ko musugod kung may mupagpaggamay. Di ko musugod kung may musyagit gamay. Diba? Naamoy gamay. Ako di ay si Dr. Rosa Suro. 20 years old, gikan sa syudad sa mulupad nga mga mammals ang City of Naga. O mituos sa sultihon. Huwag bayot masumbagan kung sinekolog ili inyong panghita. Thank you! Wala, disqualified na to. Candidate number 3. Taday? Maupay na gabi kaninyong tanan. Maupay tsaka, maupay pilihan. Ay, si Angel. Angel's Burger. Angel's Burger ang nagsasabi, walang bayad pasugpagan kung down payment lang daan. Thank you. Candidate number 4. Naniniwala ko sa kasabihan na mas pangit man ako sa inyong paningin. Mas pangit ang susunod sa akin.
Ang anghel na natagap sa langit, nasangit sa sin, Angel Locsin. Candidate number 5. Good evening, ladies and gentlemen. I am the Army Bapita ng Group 4 and naniniwala po ako sa kasabihan na aanhin mo ang perfectong babae kung iiwan ka pa rin. Candidate number 6. Good evening, Cebu. My name is Nilo Butay. Who I believe that kung wala gali lami, upit na lang. That's all. Thank you. Thank you so much, candidate number Yes mga kalapok, kuha namin, check out namin dito sa among kuan panimalay. Kuha na sulod sa tulo ka adlaw na human na kita na among training and daghan kog nakatunan nga dapat gyud i-implement sa ato ang kuan. Ay, patay ta na pressured si kuan Dudong Carlo. So, pang kuan sa mag-impake sa mi diri. Tapos, mana, wala pa. Mana. Sherman, Yes. musta yun? Doon na kayo lang na. Di man ko dayo, ako mag-adjust akong screen. Lagi, promise. Naka-zoom. Wala, oy. Okay, okay lang. Stay. Okay na, oy. Palagi ka, baby. Ikaw na doon. Lolo. Okay na kayo as in. Wala stress, may katol-katol, daghang na-meet nga friends. Charot. Charot. Nga ikaw na, Sherman, busy. Milo sa ko pero akong namasulti ra gyud no, nalingaw ko. Daghan kog nakatunan nya. Kanang kuan, basta ka nabitawng feelings big yun. Daghang mga kasakit ko. Na-build nga mga relationships. Yung team song. Wala team song day, kaapil-apil. Para gid day among ginagabi day. Sorry Jello. Sige. How was your stay, diri, sir? Posisyon ko. Akong stay kay sulit kayo ang 3 days. Well spent akong weekend. Spent yun service. Yeah. Okay ra tanan gyud ang katulga pero pabor sila kay nindot na kutso na mo akay. Awor gyud mo. Ang buko pero ang best yun ang training ang overall yun mga tao, participants, very participative. Daghan kong story nga nag-gain nga pwede pa na ito i-apply yung experiences yung kabayran ng sapi. Meanwhile, Bye, Bachilis! Bye sa inyong tanan sa City of Danao. Yes, sir, mga kaibigan. And City of San Remigio, Puhon. Ay, nadalang ko. Tuwalya. Uy, ako ano tuloy, Chairman? Wala, ang baso nasud ako eh. Ang tissue akong gidaha. Kibawa dyan mo, tissue dyan akong gisod sa akong bag. Sige, ito na mi. Bye, Alta. Hindi pa gani. Ikaw dyan naman sa iyo. Sila, marunong ko ni Lord. Bosch Banson, guys. Sa atong part 2, ano, mga na siya doon, bagong friend ni vlogger, sa Noel. And kana nasa mga loyo, mga kuwan, sa mga bagong friends. Lulululu. Ay, ito, wait. Kuha na sa ni Lord. Parehas na color sa ikaw na, German. Tingnan na ito ba? Mag-experimento ba? Kani, bagay rin yung kolora.
hours later. Manguli na mi! Back to reality! Gitaw. Uli na mi Alta. See you on kuan. Next kuan na sa next seminar. Ba? Di maklaro ilang swimming pool. Ito nga sila. Parang magpao di order. Nagliso ko ginawa sa face mask na. Daghan ng green na. Hi! From Barili. From Barili guys. From Barili. Kana sila mga from Barili. Bye! Amping mo sa inyo biyahe. Bara mo yun nakalingkod sa mapil tag mga inanay guys. Kaya daghan kitang mahimong friends. Aside sa friends kay kuan sa learning. No? Amping mo, amping sa Naga. Naga no? Yes. Amping mo, amping. Macho Gay 2022-21. Bye Nicole. Si Gob di ay, si Gob. Oh Gob, hello. Gob. Bye-bye vlog. Bye-bye. Bye-bye, amping mo. Sad mo. Wala ka dun isa sa Talisay. Talisay sa nilo? Yes! Oh, Pigi. Arimi Manakay. Amping mo. Amukot. Amping mo, amping. Kelly. Abas na. Pwesto mga amigo, mga amiga. Pwesto. Amping mo, amping. Amping. Amping mo. 15 minutes later. Kami lang walang service. Salamat bugo. Nag-hitch me sa inyong sakyan na. Pero kayo kaya po na ito taga Danau. Tagag ito ng silparon. Kausaran ni. Bye Alta. Bye Alta. Hinaya lang po. Wala sa mi guys. Travel sa mi. Bless among travel Lord. Amen. Later that same evening. Ay, salamat Lord kay naabot gid ni safe and sound. Pero wala pa mi nauligid sa mga kay nag-stop over me. Kay nangaon mi Teresa. Flaming happy. Thank you sa sponsor. Guys, before na ko i-end ang vlog, mga on sa mi diri dapita. Kita din talaga. Kapag ka punuban na Team Ungas. Ay, shout out day ko. Nga kami kay gutom eh. Nagprito pa ko isda. Bito mo. German, kumusta man yung biyahe lo? Ay, sakit. Kana makakalo ka na German kay white bra kaya. Right, dara mo po, mga on sa mi guys, kay 1 hour agad sa mga. Let's go. Later that same evening. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakapil kitag macho gay. Grabe kayo kung pagkawawan to. Guba dyan akong pagkalalaki na itong buhata. Pero sige lang, at least nalingyaw sad ko, nalingyaw sa tanan. And muna, salamat kayo sa iyong support, no? Ayaw mo kalimot sa pag-support sa Cebu Northside Vloggers. And shout out to all Popcom Babies, sa Atat Nation, Team Premier, and sa The Merge Group, no? Salamat sa mga padayon yung suporta ng inyong ipakita. Like, share, subscribe, Upload TV. Magkita-kita tayo sa sunod na vlog. Sa sunod na vlog? Yes, sa sunod na vlog. Peace!